Ang mga Israelites, maana pa si Lord, ka-remember me, Lord, katong napami sa Egypt, slaves me, pero karon na sa promised land, Lord. Salamat, grabe, maayo kay ka, Lord. Mo nang worthy ka na i-worship ani, Lord. Baka naman, maka-remember mga kabang, grabe, Lord, sa una ating pa ko, Lord, pero karon, Lord, grabe sa leader na ko, Lord, no? Grabe nga grasya sa Ginoo. Na maka, ingon ka, grabe, Lord, sa una, Lord, tag-piso ra, pero karon, grabe, tag-milyon na. Amen? I declare, dagay mo ni Lord, mga milyonaryo dali. Kaya nga naman, si Lord ang makayumana. Amen? Kay you are for signs and wonders. Amen? Kaya naman, si Lord, pariya naman siya, dili man siya mamili. Kasi magtao si Alma nga, dili ka balo masulat, may mong milyonarya. Hindi yung tamad, samot na ka. Amen? Kasi hindi ka balo masulat na rin. Kandidato ka. Amen ba? Samot na ka balo masulat. Amen? Kaya naman, pakita ni Lord ba nga, ang mga tao, amazed sila nga, ano na itabo man na. Kay si Lord ang naghimo, ana. Amen? In Leviticus 23, verse 20, the priest is to wave the two lambs before the Lord as a wave offering, together with the bread of the first fruits. They are sacred offering to the Lord for the priest. Rabi, no? Si Lord, ningon si Lord ba nga, kana imo first fruit, sacred na siyang offering. Imo na offering sa ako, pero ako nang gi-apportion sa mga pastors. Amen? Can you imagine, si Lord mismo, yan ang gidawat, nga sagrado na ang offering nimo para sa iya, pero siya nag-assign, anak. So in other words mo, ng heart ni Lord sa atong mga leaders, sa atong mga pastor. So kung mo na ang heart ni Lord, dapat mo na itong heart. Amen ba? Kaya nga naman, mo na ang heart ni Lord. Na, can you imagine, love niya atong mga pastor? Kaya si Lord mismo, niyo siya pinaka-nindot, pinaka-the best sa pastor na. Amen? Ingna mo ang tapad, sacred offering. Dedicated offering. In other words, gidawat ni Lord ba? Nana si Lord, sagrado kayo ni salamat. No nga, imong gi-honor ko ni Wani o ako ning gi-assign sa akong mga pastor. Amen? Amen? So in other words, mo na yung pamaagi ni Lord. You know, tudlo niya ni, no? Ang uban, yung mga pastors niya na sila, okay, maghatag na sa itong first fruit kay para nasa building. So ituluan na mo sila nga, pastor, dili nasa building kay mo man ang giingon sa word ni Lord para man nasa pastor. So, atong buhaton ang word ni Lord. Amen? Pwede tawatag sa building, wala problema, pero dili na ito siya tawagong first fruit, dili man siya first fruit. Building fund man siya or building offering. Kaya naman, pamaagi man na ni Lord, kaya gusto man ta ni Lord tudluan nga, mo-obey ta sa iya, sa iyang terms, dili sa atong terms. Amen? The moment buhaton na ito na, matugigo ni Pastor Nonon, sa Deuteronomy 28:11, if we carefully obey, amen? Diligently follow, no, all these commands, I will set you high above all the nations of the earth. When in the moment kasundulan ang word ni Lord, nahimay tabo diha. Amen? So what are the blessings of first fruit? Kung sa'yo mga blessings sa panahon yung muhatag ta, muna giingon, no, nga honor the Lord with your wealth, with your possessions, and with the first fruits of all your increase, so your barns will be filled with plenty, and your vats will overflow with new wine. Ingon si Lord na imong barns, imong sundanan, no, mapuno na siya. Mana, na uban dali no, mana ka nga, asa man imong wallet, ay, di na magdag-wallet, ay, wala po isulod, no? Hindi ang tapos, dapat na wallet. Kaya para na ma-build, ma-filled na plenty. Amen? Ang uban, walay wallet, ang uban, walay bag, karon hindi yung tapos, putangan ng-bag, kaya di na may sa wallet. Amen? Pero dapat, naanay bank account. Mag-open ng bank account. Kaya nga naman, puno na ni Lord. Ingon ni Lord, and your vats will overflow with new wine. Unsa ng vats? Mga negosyo. Hindi ang tapat tagaan ka ni Lord ang negosyo. Pwede nagtrabaho mga karon, pero tagaan ka ni Lord. Amen? That's why, allow yourself, open yourself. Lord, thank you Lord. Kaya ang plano ni Lord, i-bless ka, pero ka na blessing, dili mo undang. Amen? O na nga, i-position ni mo yung self through the wisdom of the Lord. I believe as you give your first fruits, as you prepare, na i-abli ni Lord sa imo. Amen? Kaya gusto ni Lord, continuous iyang panalangin. Amen? Kaya nga naman, ang kwarta di mo na mahulog ikan sa langit, no, Lord? Kaya kung, nahulog, salamat, dili mo na yung ngana, di ba? Pero gamiton ka ni Lord. May mukhang producer. Amen? Exodus 23:19 to 26. Nindot kini nga verses mo ning mga blessings sa first fruit. Ingon diya, see, I am sending an angel ahead of you to guard you along the way. Na angel maguna sa imo. Mo na ang angel mag-prosper na sa imong way, sa imong plano. Mo na itong ipadala ni Abraham ang iyang servant. No, ningon si Abraham that
the angel will go with you and prosper you. Amen? Wala, nakakita siya asawa para kang Isaac. Yun na may angel naguna. Kasi naitagba na ang asawa na rin. Amen ba? Yun ni mo, Lord, ako to mga angel, Lord, paunhan na to, Lord. Amen ba? Amen? Mawala nga na ako'y nailano, mahalok mo sa kay airplane, kay basin ma-crash. Mahalok mo sa kay barko, basin malunod. Mahalok mo biyahe, kay basin mabangga. Hindi yung katapad ay kalok. Nag-first fruit makaka. Amen ba? Yun ay angel, magabanuman sa imo. Mawala karon pwede na tamo sakay sa barin. Kasi gusto sakay sa barin niya. Amen? Na angel. And bring you to the place I have prepared. Amen? Indot kayo na ba? Kaya sometimes sa itong life, murag 9 times na gusto niyo improve. Gusto ka paabot diha na level. But praise God, the moment we give our first fruits, si Lord, tingnan si Lord ba, I will bring you to the place I have prepared. Nag-i-preparing ang place si Lord sa imo. Kasi giandam na lugar para sa imo. Amen? Nadilig na ni mo struggle. Nag-i-prepare na ni Lord, kaya mo na nagitamnan. Amen? And ingon si Lord, I will bring you. Indot kay na nga, kada si Lord ang mudala sa imo. Confident ka ba, Lord? Kabalo mo, Lord? Hindi mo kong ibutang diya. Bisan pag murag close siya, Lord. Pero ako na nagitamnan, Lord. Ikaw nag-ingon sa imong pulong, dalmon ko ni mo. Asa na ang lugar. Maningon ni Lord, I will make you the head and not the tail. Always at the top, never at the bottom. Amen? Muna ina imong tapad nga, ay kumpiyansa sa ako. Kinala may i-prepare si Lord sa ako. Amen? I tell you na, i-prepare si Lord sa imo. Dagay mga story, buhaton ni Lord, ma-amaze ka. Amen? Nga naman ay, i-andam si Lord sa imo. Amen? Muna ina imong tapad ka ng mga imong gihulatan. Gi-andam ang Lord para sa imo. You know ka na imong gi-desire? The reason nga gi-desire ni mo na, si Lord nag-plant ana. And the moment you give your first fruit, God will open the doors for you. Amen? Ingon diha daw nga, if you listen carefully to what He says and do all that I say, I will be an enemy to your enemies and will oppose those who oppose you. Unang ayong kabala ka, kanang mga enemies ni mo, mahimo na ni mong best friends, kaya wala mas sila mahimo. No? Sa una, wala sila gusto magini, no? Para sa una ba, na ako'y best friend. Pero katong best friend ako sa una, parang nainay tabo nun, ihawa na siya. So, sa diyan ihawa na siya sa church, puro squad to, then nakita kami din, napasil siya kasuko sa ako, no? Yan na siya sa ako nga, uy, buros manay ka, yan na siya sa ako. Kanang ikaw beauty, kanang nasusunod beast, yan na siya ba? Oh, nalulay na, hindi niya, no? Lord, pasinaw na ko ni siya, Lord. Kaya kung di mo pa sa'yo, wala yung blessing. Amen ba? Mo na, ang ubad, kung masakit mo, na ganyan ko, kisa may wala ni mong gipasaylo. Kung dili tanan nasakit, no? Lahit na po ng kuhaan. Nala instance ba, parehan ang ubad, high blood, no? High blood sila kay, di sila kapasaylo, no? Nakay kauwa sa trabaho sa una, high blood siya kay, yan to siya ukay-ukayan, dahil nagkita-kita siya, din ang babae, feeling niya, brad na kami no sa iya, gina daw siya nga, taguan. Suko siya, si Pagton, huwa ko'y kwarta, sabi ni uli siya, o siya katulog, suko siya, high blood siya, pag-auma, katulog, kumurato, hindi yung tapad pa sa iyo, alagin, no? But my point is that, after many years, grabe, katong akong amiga nga murag nasuko siya sa ako din. Nakita mi one time. Na siya kauban niya na siya, paila-ila ko niya siya, abi mo ka ni siya, best friend ako ni siya, kuyo ka ni siya, kaya ako, murag na cheese, nagaling hangin. Doon, na best friend ako balik, kayo ba? Wa sila yung mahimo. Ingon ang pulaw sa ino, your enemies will bow down at the house of the righteous. Nga naman, itamnan na ni mo. Amen? Muna ina yung tapad, relax lang. Amen? Ina sila, relax lang kay Lord, bahala sa ila. Amen ba? I-turn around na natin, Lord. Narahibuon si Lord. Wala, important thing, walay unforgiveness diri. Sa ilo na, di mo sila, kaya nga naman kabalong ka, nga si Lord, yung hand na sa imo. Na yung favor sa imo. Next. Worship the Lord your God and His blessing will be on your food and water. Amen? Makarelate ba tani? Karelate ba ka nang mag-abring mo sa imong ref niya na kang, uy, saan man ni? Ref ni or water dispenser? Amen? Karelate ka na? Mag-abring mo sa ref ni? Water dispenser in Jesus' name, no? But you know what? I-bless ka ni Lord. Amen? Muna sa una, no? Ako nga i-declare, Lord, mapunan ning ref, pero salamat sa Ginoo nga. Yabot sa panahon karon nga, nagtanong og mga humay, mga sinakoda. Ang uban, ibaligya na namo kay nga naman, gi-bless ni Lord ang food and water. Amen? Muna, inuna di ba yung ref, pag uli sa balay, last na ka, karon na lang kataman. Amen ba? Amen ba?
Kaya nga naman, hindi mo tungod kinangandam na ako sa first fruits. Amen? Kung wala pa kay ref, ingnon po di mo na ang lugar. Last na lang ka, pagbalik na ako na kay ref. Amen ba? Kaya nga naman, ay blessing ni Lord. Amen? And I will take sickness from you. No, grabe namin leaders sa church. Sa una, grabe na diagnose ka ng cancer of the ovary. Na nagpa-check up siya o true, morning gihapon. You know, pag check up niya katulong, negative. Amen? Pakpakan na to si Lord. Nga naman, saad na ni Lord. Amen? Promise na ni Lord. Amen ba? Una promise ni Lord. Una nga, pala kaya si Kaya ba? Sa time nga, ipadala ni Lord si Isaiah, yato siya kay King Hezekiah. Kung ningon si Isaiah nga, King Hezekiah, pangandam na, no? Kay murag deadline na nimo. No? In other words, pamalhin na ng mga titulo, mga ingana. Kung sa mo ni Hezekiah, no? He turned his face to the wall. Nihilak siya, utingon siya, Lord, remember what I have done for you. Kaya nga naman, so nag-iimo ni Hezekiah, iyang ibalik ang giving sa tithes and first fruits sa Israel. Muna, pa nakagawa sa palace si Isaiah, ingon na si Lord, balik dito. Balik din nga extend ako 15 years ang life. Amen? Muna, ingon ni Pastor Donald, kung si Lord mo istorya, di na mautro. Pero, kung nagatag kasi yung first fruit, pwede mautro. Amen? Kaya nga naman, God will remember. May numduman ni Lord ba? Muna, whatever season sa iyong life, kung nagatag ka, mga Lord, remember. Kaya nga naman, remember is a covenant word. Amen? Muna nga, kung na-experience na sakit, sa imo or sa imong pamilya, makana ka, Lord, remember, Lord. Be confident in your heart. Kaya nga naman, hulong pa na ni Lord. Ingon si Lord sa Isaiah 55 verse 11, so is my word that goes out of my mouth, it shall not return to me empty or void, but it shall accomplish what I desire and achieve the purpose for which I sent it. Ingon si Lord, kung unsa na akong gisulti, di na mubalik na wala na nahitabo. Kung unsay akong gi-desire, anong gisulti na ko na mahitabo na siya. Amen? O na nga, God, mo nag-ingon sa pulong sa Ginoo, nga God is not man that He should lie, He is not the son of man that He would change His mind. Si Lord, Ginoo siya, no nga, dili siya mamaka. Kung dili magbago ang iyang una-una, kung iyan ang isad, yan ang waton. And in verse 26, balik sa tapalihog, none will be scary or be barren in your land. Experience na kanin time sa itong life, mga natanong, grabe, 5 years na nilabay, mabuhay na itapos kung kinabuhin ba? O sa'yo, bakit magmahay ba? No, o sa'yo, mga nakadaghan